Ari hapon ang tanisyo, ang kinapuri ng hapon, ang kahanginan. Nadalan ito hapon mabibilan, pero maray hapon ang napawa. Ako, ang hari ang katungkay. Ari hapon na doyo kay Sarman, ang kinapuri ng mahuro na kahanginan. Pero maray hapon ang napawa. Errol excuse. Ako ang hasihan sinilangan. Ako ang tinigangan ng pagsirap ng lamrag. Lamrag ang kabukwason. Ng lamrag ang kinapuri. Adi na ako ng kapawa. Ihahatag ko iniha ito. Kapawa! Kapawa! Ihatag na tao ang kapawa! Ang flashlight tsaka ang flashlight. Sarayo. Kalmahin. Anay, dance na lang tula. Dance na lang tula. Ito na. Mas mahuli.